Suot niya man nung lumabas sila ng barkada niya. Hayaan mo na, Andrea. Kapatid mo naman yan. Huwag mo na masyadong dibdibin. Pero ma, ako po yung nauubusan ng damit. Kailangan ko pa nga mag-impake para sa trip namin ngayong weekend. Gagamitin ko yun eh. Trip, ano naman to? Saan ka naman pupunta at ngayon ko lang nalaman? Oh, ayan, buti nga, hindi ka nagpaalam. Ma, sinabi ko na po sa inyo last month pa. May outing kami ng barkada, 3 araw po yun. Hindi ko maalala. Kung totoo man, bakit parang nagpapalusot ka lang ngayon? Hindi po palusot, ma. Promise! Nagpaalam na po ako. Kaya please, wag niyo na pong bawiin. Sige na nga. Pero tandaan mo, hindi ka na bata. Alam mo na ang mga bilin ko. Mag-iingat palagi, huwag basta nagtitiwala, lalo na kung nasa ibang lugar ka. Hindi lahat ng ngiti ay totoo. Ma, behave naman po ako palagi. Hindi niyo ba ako kilala? Kilala nga kita. Kaya lalo kong kinakabahan dahil kayong magbabarkatay makukulit. Sila po yun. Ako, tahimik lang. O sige na. O basta doble ingat. Huwag kalimutang mag-message. Yay! Ibig sabihin, ako muna ang matutulog sa kwarto ni ate. Anong tulog sa kwarto ko? Hindi pwede. Bakit naman? Wala ka naman doon? Kasi kapag pumasok ka sa kwarto ko, parang bagyo. Paglabas mo, gulo-gulo lahat. Lahat ng gamit ko, pakikialaman mo pa. Mama, si ate sobrang madamot. Para tapos na ang drama, ako na lang matutulog sa kwarto ng ate mo. Mas mabuti kung walang papasok sa kwarto ko. Bahala na kayo dyan. Ang importante, walang gulo dito sa bahay. Hindi mo rin naman malalaman. Hindi ka nga rito. Dear love, ako si Andrea, isang college student. Kasama ko sa bahay si Mama at ang nakababatang kapatid ko na si Mika. OFW ang tatay ko kaya kaming 3 lang lagi ang magkakasama. Nangungupahan kami sa isang maliit na bahay sa Cavite. Simple lang ang buhay namin pero masaya. Kasi cool si Mama. Parang tropa lang namin. Kaya nung nagpaalam akong mag-outing kasama ang barkada, pumayag siya agad. Madalas sinasabi ni Mika na madamot daw ako. Lalo na at ayaw kong pinapatulog siya sa kwarto ko kapag wala ako. Pero may dahilan talaga. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag. Pero tuwing natutulog ako sa sarili kong kwarto, lagi akong nananaginip ng kakaiba. May presensya ng isang lalaki. Nakadagan siya sa akin. Mabigat. Nakakatakot. Parang may ginagawa siya na hindi ko maintindihan. At kahit anong pilit kong igalaw ang katawan ko, wala akong magawa. Para akong nakapako sa higaan. Nakadilat ang mata pero walang boses na lumalabas. Kita ko ang paligid. Ramdam ko ang lahat. Pero walang makarinig sa akin. Alam kong panaginip lang to kaya lagi kong sinasabi sa sarili ko na huwag nang isipin. Hindi ko rin naman kinukwento kay Mama. Baka kung ano pang isipin niya. Kaya tuwing gabi, ako lang ang nakakakilala sa tahimik na bangungot na iyon. Bangungot na paulit-ulit bumabalik. Kamusta ang gala? Okay naman po, Ma. Hindi rin po ako masyadong nag-swimming kasi abala ako sa pagluluto ng pagkain nila. Ako po kasing nakatoka sa kitchen. Opo, ikaw pala ang kusinera. Uminom ka ba? Hindi rin po. Nagbisyo, Yossi, ganyan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi, Ma. Isa pa kilala niyo naman ako. Kahit napapalibutan nila ako ng ganyan, may sarili akong desisyon. Sus, as if naman alam namin kung nagsasabi ka ng totoo. Alam mo, Mika, kontrabida ka talaga sa buhay ko. Kung may mapapariwara sa atin, ikaw yon. Kasi ikaw lang naman ang matigas ang ulo dito. Ha? Paano mo nasabi? Habang lumalaki tayo, ikaw ang may pinakamaraming record ng katigasan ng ulo. Isa pa, alam kong tumambay ka na naman sa kwarto ko.
Ang gulo ulit ng cabinet ko. Hala, si Bintang, andito na naman. Tandaan, hindi totoo ang mga bagay nang walang resibo. Ma, natulog ba si Mika sa kwarto ko? Hindi, anak. Ako ang natulog doon. Pero isang gabi lang. Bakit po? Kasi mabaho. Amoy alimuong. Manahimik ka nga dyan. Hindi kasi ako mapakali sa kwarto mo, anak. Nanaginip ako. Para bang may nakadagan sa akin. Lalaki. Itim na itim ang anyo. Para akong... Basta, hindi ako makahinga. Hindi rin ako makakilos. At ramdam ko, parang totoo. Andrea, anak, bakit parang namumutla ka? Wala po, Ma. Puyat lang siguro. Ay, sige. Kumain na muna tayo. Baka gutom ka lang, kaya ganyan ka. Deserve. Mika, tumigil ka na. Matuto ka rumespeto sa ate mo. Kinilabutan ako sa kwentong yun ni Mama. Kung ano ang eksaktong napapanaginipan ko gabi-gabi, ay siya ring naranasan niya. Hindi ko alam kung anong klaseng paliwanag ang meron dito. Hindi naman ako naniniwala sa multo o kung anumang kwentong kababalaghan. Pero, parang iba to. Simula noon, pinayagan ko na si Mika na matulog sa kwarto ko kahit nandun pa ako. Ang akala ko makakagaan. Baka sakaling mawala ang masasamang panaginip. At totoo nga, noong magkasama kami ni Mika, nabawasan ang mga bangungot ko. Hindi man tuluyang nawala, kahit papaano ay nakahinga ako. Mga anak, may magandang balita ako. Makakalipat na tayo ng bahay! Talaga, Ma? Ay, sa wakas. Ayoko na dito. Ang sikip-sikip kasi. Oo nga, Ma. Baka sakaling mas presko at mas maayos na rin ang tulog ko. Oo naman, bagong simula para sa ating lahat. Akala ko, tuloy-tuloy na ang saya. Pero habang nag-iimpake kami, may mga gamit na unti-unting nawawala. Una, maliit lang. Mga libro, damit, alahas ni Mama. Hanggang sa may mga gamit na importante. Biglang naglalaho na parang bula. Ma! Ate! Nawawala po yung kwintas ko. Kanina lang nandyan yun eh. Ako pa nga ang naglapag, di ba? Akala namin simpleng kalimot lang. Pero habang dumarami ang nawawalang gamit, mas lalo ring dumadalas ang bangungot ko. At sa bawat gabi, mas malinaw na ang mukha ng lalaking itim na itim. Mas mabigat. Mas malapit. Para bang hindi na siya panaginip. Mika, nakapag-impake ka na ba? Opo, Ma. Ayos na po lahat ng gamit ko. Mabuti naman. Mag-uumpisa na tayo maglipat ng gamit sa bago nating bahay. Okay, Ma. Excited na po ako. Ang ate mo? Tulog pa ho eh. Aba, gisingin mo na. Parating na ang truck na maghahakot ng gamit natin. Kailangan natin magmadali. Sige po. Ate! Ate, gising ka na raw sabi ni Mama. Ate, huy! Gising na! Mika, sabihin mo kay Mama, nilalagnat ako. Hala! O nga, ang init po, ate. Mama, si ate nagsusuka! Andrea, Diyos ko! Anong nangyari sa'yo? Oh, ano bang masakit? Ang sakit po ng ulo ko, Ma. Parang mabibiyak. Taas ang lagnat mo. Hindi na ito normal. Dadalhin na kita sa ospital. Ma, paano po yung paglipat natin? Nandiyan na yung truck.
Ipagpapaliban muna natin. Mas mahalaga ang kalusugan ng ate mo. Mas lalo pang dumalas ang masamang panaginip ko. Hindi lang basta bangungot. Mas matindi. Mas mabigat. Mas totoo. Gabi-gabi, para akong nilulubog sa takot. Ang bigat ng katawan ko. Parang may humahadlang sa bawat hinga. Hanggang isang umaga, tuluyan na akong bumigay. Dinala ako ni Mama sa ospital at doon namin nalaman na may dengue pala ako. Kinailangan kong makonfine ng 5 araw. Dahil doon, napilitan kaming ipagpaliban ng paglipat. At sa sobrang pag-aalala at panghihina ko, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Ikinuwento ko kay Mama ang mga panaginip ko. Ang presensya ng lalaking itim na itim. Ang pakiramdam na parang pinipigilan ako sa tuwing susubukan kong gumising. May boses sa loob ko na nagsasabing baka hindi sakit lang ang dahilan. Baka may kung anong pumipigil sa aming pag-alis. Hindi naman kami naniniwala ni Mama sa mga ganyang bagay. Mga multo, aswang o elemento. Pero sa dami ng nangyayari, napilitan kaming magbukas ng isip. Kaya't ikinuwento namin ang lahat sa tita naming naniniwala sa mga kung ano-anong kababalaghan. Pagpasok ko pa lang dito sa bahay niyo, ramdam ko na agad ang bigat. Andrea, may nakatira sa kwarto mo. Hindi basta multo. Isang incubus. Incubus? Ano po yun, tita? Hindi ito basta-bastang elemento, kundi itong demonyo. Mga nilalang na pumipili ng biktima. At ikaw ang natipuhan niya. Ayaw niyang umalis ka, kaya pinipigilan ka niyang makalayo. Nakikita ko rito sa apoy. Galit na galit siya na iiwan niyo siya dito. Diyos ko, Melda. Nakakatakot naman yan. Ang demonyong yun ang dahilan sa mga nawawalang gamit niyo. Siya ang nagbubukas at nagsasara ng mga pinto at bintana. At siya rin ang humahadlang sa pag-alis niyo. Tita, siya po yung nasa panaginip ko. Yung nakapatong sa akin gabi-gabi. Oo, siya nga. At dahil natutulog kang mag-isa, mas madali niyang nagagawa yun. Ano bang dapat natin gawin, Melda? Nag-alay ako ng mga prutas dito sa gitna ng sala. Simbolo ito ng paghahandog ng pagpapaalam. Magbubudbud ako ng asin, pangtaboy sa masasamang espiritu. Andrea, ikaw ang dapat magsalita. Magpaalam ka sa kanya, sabihin mong hindi kanya pagmamay-ari. Kung sino ka man, hindi ako iyo. Hindi mo ko hawak. Paalis na kami. At sana hayaan mo na kaming umalis ng payapa. Mabuti. Ngayon, sabay-sabay tayong magdasal. Ama namin, sumasalangit ka. Sabayin ang ngalan mo. Mapasa amin. Nakapagpaalam na tayo, Andrea. Huwag mong kakalimutang magdasal bago ka matulog sa gabi. Dear love, kahit na hindi ko talaga pinaniniwalaan ang mga ganitong bagay, ginawa ko pa rin ang bilin ni Tita Melda. Wala namang mawawala kung susundin ko. At doon ko napagtanto. Minsan, kailangan lang nating magtiwala at sumunod. Kahit sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan at walang konkretong kapaliwanagan. Nakalipat kami sa bagong bahay. Kasabay ng pag-alis namin, unti-unting naglaho ang mga mabibigat na bangungot. Para bang naiwan din sa lumang bahay ang bigat at takot na ilang beses kong pinasan sa gabi.
totoo man ang nilalang na yun o hindi, isa lang ang alam ko. Binigyan niya ako ng takot na hinding-hindi ko malilimutan. Takot na ngayon ay isa na lamang kwento. Isang kwento na ikukwento ko sa iba para hindi na nila maranasan ang mga bangungot na halos sumira sa akin. Kaya kung ikaw ay nakakaranas rin ng kilabot na dulot ng incubus, manalig ka. Dahil mas malakas ang Panginoong may kapal kesa sa kanila. Ikaw, kailan ka huling nagdasal?